matagal dahil naglilinis kami, pero gusto ko lang mag-update sa inyong lahat na okay naman kami dito sa Naga. Sobrang lakas nung bagyo kahapon at sobrang tagal, pero okay naman. Nandito po tayo ngayon sa harap ng Naga City Public Market. Naglilinis tayo ng kalsada kasi maraming putik dahil binaha dito. Ayan, nandyan sila, nililinis yung kalsada. Pasensya na po kayo sa itsura namin. Kasi maghapon kaming naglilinis. Ayan, yung fire truck sa likod natin. Yung pinaka-maigi lang sa bahang ito kasi madali siyang nag-subside, unlike yung Typhoon Christine dati. Ngayon po wala na kaagad tubig pag gising namin kaninang umaga, except for some areas na either mababa talaga or medyo problematic dahil sa kanilang drainage. Hirap pa din po tayong ubusin yung basura. So sa mga kababayan ko po dito sa Naga, humihingi kami ng paumanhin na hindi ganun kabilis yung pagkuha ng basura dahil ang daming mga puno na naputol, kaya yung isang biyahe ng mabagal yung pagbalik ng mga garbage trucks sa dami ng puno na kailangan na i-collect. Humihingi lang po kami ng konting pasensya.